Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po sa inyo. Sana paki-like and share po, paki-follow po para may maalam i-share niyo po sa kaibigan niyo para may alam po sila na ito po ay oras yung pangkonsagra sa mga gamot. Kung halimbawa po sa mga gamot sa herbal, mas lalo pong bibisa po kung makonsagra niyo po itong orasyon na ito. Ito'y gamit na mahal na birhen po ito na pangkonsagra po. Pangkalatang pangkonsagra po sa gamot o sa mga tubig na inumin po para gumaling po kayo agad. Napakabisa po ito na aking babagi po. Makapangyarihang orasyon ni mahal na birhen po. Kung halimbawa po ay may sakit karamdaman po kayo at umiinom po kayo ng gamot o herbal po dyan, bago nyo po inumin po ay konsagra nyo po muna yung inumin nyo po. Halimbawa gamot, ipon nyo ng pakros. Usalin nyo po ng 3 bisis po o 1 bisis lamang po at ipon nyo ng pakros po sa inumin yung gamot o sa mga herbal po at dahil pong bisa po. Usalin nyo lamang po sa isip po at ihipo sa gamot o herbal para lalong bumisa po. Narito pong orasyon po. O Virgo Birhen Maria Paklong, Isus Maria Mamamin. O Virgo Birhen Maria Paklong, Isus Maria Mamamin po. Masama po. Is na po.